Guys, this is from the face shop, the therapy. Nakadalawa na ako. Pangalawang ano ko na to. So, ito yung ginagamit ko. And from the face shop pa rin. Herb. The face shop pa rin to. And may cleanser ako. AHC. Scrub to. Once a week ko lang ginagamit. And gamitin natin ngayon is ito. From Royal. So, Kahi. Ayan guys, unboxing muna tayo. Anyway, thanks to my opa. Yan. Binili niya to. Sorry, maingay. May ginagawa yata sa taas. Binili niya to sa Kupang, Yehey. Kasi sabi ko, famous, nagiging trending dito sa Korea yung Kahi. So, unboxing tayo guys. This is Mimi Sanchay Koreana. Welcome to my vlog. If you haven't subscribed me yet,
please do me a favor. Please do subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo sa aking mga new videos. Yan. So, kailangan natin ng gunting. Tinakpan ko yung address ko. Syempre, nakatakip yung address natin kasi baka sugurin niyo ako, walang pakain sa inyo. Charot. Peace. Be careful. Ang tigas. Bakit ba, Kahi? Ayaw mo magpabukas. Kahi. Korea Tech. Sayong hu bunpum bulka. Ayan, layo natin yung box. WrinkleBounce Multi-Balm. Ayan. WrinkleBounce Multi-Balm with Jeju Origin Oil. Tadaan. Kahi Seoul. Ayan. Kanina yung pinang-mist natin sa mukha natin is Collagen Salmon. WrinkleBounce Collagen Mist Ampoule. Ampoule siya. Ito. Aray. Sakit. Sakit ng kuko ko. Nagbukid ako. Nag-part-time ako sa farm kahapon. Sumasakit yung kamay ko. Ayan, nagkasugat. Ayan. Kanina ito yung gamit ko sa pag-shower. And, Kahi. Siyempre, buksan na rin natin. Ito yung Balm. Parating nakikita natin to sa Jeju. Ay, sa mga K-drama. Trending siya ngayon. Ayan siya. Kahi Seoul. Ano? Ayan siya. Ayan. One. So, i-try natin. Siyempre, review natin. Kanina nakalagay na ako ng mist. Ulitin natin. Na-sunburn yung dito ko. Ganun. Kasi kahapon nag-part-time ako sa farm. Alam niyo naman, hindi namimili ng work si Aling Mimi Sanchay. Farm, mainit kahapon. So, may sunburn ako dito kasi naglagay ako ng tawag ng sombrero dito. Tapos ito na-expose kasi yung sombrero ko. Pakita ko mamaya on my next vlog. Yung sombrerong gamit ko. So, shake. Tapos, kanina pinakita ko na to nung naghugas ako ng mukha. Yan. So, ayaw na bumabas. Siyempre, pindot-pindotin natin kasi kumukuha pa siya ng pressure. Yan. Close your eyes para naman bango. Mabango siya, guys. Amoy Jeju. Charot. Hindi. Yung ano na to is Wrinkle is from Salmon. Saan ba? Salmon Collagen. Yan. More on collagen. Salmon siya.
So, addict ako sa, sa mist na to. Kaya, every shower, after I shower, talaga nag-mist ako. Tapos, pagdating ko ng bahay, nag-mist ako. Kahit hindi pa nakahugas ng mukha. Bango. Pati sa leeg. Pwede na pang spray. So, joke lang. So, yan. Tapos, patuyuin na. Mabilis siya matuyo. Yan. Don't mind may itim dito. Saka, syempre, baby bangs yan. Kunwari may baby bangs ako. Oo nga, very isanghin naman. Strange. Ah, okay. So, gamit tayo ng Balm. Balm. Multi-balm. Wrinkles. Ma-wrinkles ako dito. Pag nakita nyo, pag nag-smile ako. Tapos, yan. Tapos, yan. Tapos, lumalagas yung ugat ko dito. Tapos, mabalahibo ako. Kasi, sabi ni Opa, monkey daw ako. May mga balahibo ako sa mukha. Monkey. Ayan, ready. Yung mga Koreana nagtatap-tap lang. Ayan. Nakikita ko sana. Pero mas maganda pag ubusin natin para bilhan tayo ulit ni Opa. Ubusin natin agad. Para bilhan tayo. Yun, lagyan natin yung maitim natin dito. Ayan. Galing ako sa farm kaya medyo may mga itim-itim tayo dyan. Pero I don't worry. Kasi arrow bite is life for me. Part-time job ako. Hindi ako namimili ng trabaho kahit saan nyo ako dalhin. Yan. Wrinkles. Anyway, binili ni Opa to sa pera niya sa Kupang. And I think meron na din sa Oliviang, ganun, dito sa Korea. So, pag nagustuhan ko, magre-reseller na rin ako ng Kahi. Ayan, ang ganda, ang sarap. Ayan siya. Kita niyo? Sarap siya. Ipahid na ipahid. Diba? Masarap siyang ipahid. Tipitin natin. Baka hindi na tayo bilhan. Ayan. So, yan guys. Pag maganda siya, inform ko kayo after 1 week kung maganda yung kinalabasan ng balm na to. So, plano ko mag-resale. Kahi! Thank you guys for watching. Please hit the bell button. Please leave me a nice comment too. God bless you. And thank you to all my members. Del Sol Channel, Kasobart S, Irish the Adventurer. Yan. And guys, welcome po kayo sa ating perks. Just press the join button and yan. If you want to see some of my behind the scene. And guys, yung natin, yung konting na ibibigay nyo, yung mga sticker na binibili nyo tuwing live ko and premiere, napupunta yan sa ating mga pa-feeding program para sa mga bata sa Saragossa. Sa aming church program namin, KRCI Family in Saragossa. Sa mga taga Saragossa po dyan, mega shoutout sa inyong lahat dyan. Ingat po kayo and
always wear your mask. Yan. So, yung mga membership, yung mga kikitain natin sa ating YouTube channel is mapupunta po yan sa ating mga feeding program. So, inform ko kayo sa mga mangyayari sa ating feeding program. So, yan guys, tulungan natin. Let's share your blessing. Makatulong ng konti sa mga bata. Yan. Dahil sa pandemic, talagang ngayon maraming nawala na trabaho. So, yun yung naisip kong gawin. Ever since naman na ginawa ko yung YouTube channel ko na in case na itutulong ko talaga sa ating feeding program. Kasi yun yung naumpisan ko nung nandun pa ako sa Pinas. So, yan guys. Share your blessing. Please join the button. Press join and yan. Para makita nyo yung mga perks ko behind the scene. May mga little tutorial ako dyan about my makeup, about my routine, yan, about my personal vlog, about my personal life. Charot. Yan, guys. Thank you guys for watching. Bye! 콜라겐 미스트 앰플